Hello guys! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel. Ang menu natin for today, chicken mushroom and spinach. Pero bago natin umpisahan, mag-subscribe na muna kayo kung kayo ay bago sa ating channel. At pakiclick na rin yung bell button para sa latest updates. Alam kong excited na kayo sa ating menu for today, kaya tara, samahan niyo ako sa aking kusina. Sa 700 grams na chicken breast, maglalagay tayo ng 1/2 teaspoon salt, 1/4 teaspoon black pepper, at 1 teaspoon na paprika. Paghaluin lang muna natin ang lahat ng sangkap sa ating chicken. Okay. Haluin lang ng haluin hanggang sa ma-dissolve ang salt at ma-infuse lahat ng lasa. Guys, ang ating chicken ay debone at kinat ko ito ng mga 2 inches na palapad. Guys, kapag hindi natin maramdaman ng salt, imamarinate natin to for about 30 minutes. Sa mainit na kawali, maglagay tayo ng about 3 tablespoon na olive oil. At kapag medyo nag-smoke na ang pan, pwede na natin ilagay ang ating chicken breast. Guys, just make sure nakalapat lahat ng meat sa ating pan para lahat ng parte ay maluto. Kapag nailagay na natin lahat, ipapan fry natin ito ng mga 5 to 8 minutes sa magkabilang side. Guys, ang apoy natin ay nasa high setting para mag golden brown kaagad ang ating chicken. Ang gusto nating achievin sa ating chicken meat ay maging juicy ito at hindi maging dry. Kapag naluto na ang both side, pwede na natin itong hanguin. I-set aside muna natin at gamit ang parehas na kawali, maglagay tayo ng butter. At kapag nagsimula na itong malusaw, maglagay na tayo ng bawang. Isutay lang natin to for about 20 seconds at isusunod na natin ang sibuyas. Kapag nag-start na mag-moist ang sibuyas, maglagay tayo ng 1/4 teaspoon na black pepper. Maglalagay din tayo ng salt. At muli natin itong isutay ng mga about 20 seconds. Guys, alam niyo ba na kapag sinusutay mo ang paminta, mas lalong lumalabas ang lasa nito. Ngayon, pwede na natin isunod ang mushroom. I-stir fry lang natin to for about 3 minutes at pagkatapos nun, aalisin uli natin sa pan. Iwasan natin na ma-overcook at mag-watery ang mushroom. Ang gusto nating mangyari maging chewable pero hindi rubbery. Kapag naihango na lahat natin ang mushroom, pwede na natin isutay ang all-purpose cream. Guys, naghalo ako ng 1/2 cup na water sa ating all-purpose cream para hindi ito masyadong malapot. Haluin lang ng bahagya at isisimmer natin to for about 2 minutes. At kapag nag-start ng kumulo, ilagay na natin ang ating spinach. Guys, hindi lang naman spinach ang pwede nyo ilagay dito. Pwede din kayong gumamit ng pechay,
kangkong or talbos ng kamote. Hayaan lang natin ito mag-simmer hanggang sa mag-wilt ang dahon at pagkatapos nun, lalagyan natin ito ng slurry. Ito ay 1 tablespoon of cornstarch at 1/4 cup na water. Halu-haluin lang natin hanggang sa mag-thicken ang sauce at pagkatapos nun, pwede na natin ilagay ang chicken. Guys, ang flame natin ay nasa low setting na lamang ha. Bigla tuloy ako nagutom ha. Guys, ang kumpletong listahan ng ating ingredients ay makikita sa dulo ng video ito. Ayan, at pwede na natin ilagay ang mushroom. Sabi ni Ma'am Asiren Villanueva, "Hi po, wow, paborito yan ng mga anak ko, niluluto mo chef, watching from Iloilo City." Galing kay Ma'am Momolo, Baloy Mercy, ginagawa ko rin po yan, kaya lang yung spinach wala. Masarap po yan, galing nyo po magluto. At sabi naman ni Ma'am Eilener Quito Lion, "Hello chef, wow, sarap naman. Pa-shoutout please, watching from Bataan." At sabi ni Ma'am Yoli Quijada, "Hello po, may natutunan naman na ibang recipe na luto sa manok. Thank you po, Boy Kusina." At shoutout sa aking friend na si Ralph Justin Dison Madumba na taga Alriga, Dubai. Sa inyong lahat guys, maraming salamat po sa laging pagsubaybay. Isi-simmer na lang natin to for about 2 to 3 minutes at pwede na natin ito i-serve. Presenting ang ating chicken mushroom and spinach. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan niyo po ang ating recipe, paki-like na lang po at paki-share na ito sa inyong mga friends and relatives. Si Jeff Simon po ito at muli maraming salamat po sa panonood.